Happy New Year naman pala eh. Yeah. Oh, Taray, kumusta? Kumusta? Sabi, ikaw ang kumusta? Aram ko na kung tanong kayo ang digdi. Ang mga itsura mo, yung kala mo, hali-hali ko na pinaghandaan, Ininoy. Pero ang taon ka ng pigpapalihisan, pero ngunyan, ang handa ni. Nang inapod na ang pau, 5,000. Dahil ano, bako rin daw may responsibilidad. Bako may responsibility na sa imo, inikon mo. Dahil ano? Ano ko din 5,000 na ini. Pwede ka magbakal kanining remote control na auto, remote control na naglalayog ng drone. Pwede ka magbaldakulo na kawatan di 5,000 in. Udri na! Dahil ano, saan gan 5,000 mo? No, araw mo na daw. Bago man responsibilidad ang pagtao kwarta sa inaanak. Hindi mo pa yan magastos ibang bagay. Yo, ano? Sapat nga gabayan mo ako sa pagkukulat ko. Naman talaga. Garo ba ko kano'y aki? Grabe, touch akong malay sa imo. Ano nangyari sa imo? Garo ka na kurang mag-isip. Maagong ka na. Sige, arguod ka ni Noy. Kung hapon mo kayo ng tangpaw na iniyo, dito ka mapilit ay. So, ayun ka, pag-ipon-iponan ko ni para sa imo. Sige, anong gusto mo? iPhone 12 Pro Max. iPhone 12 Pro Max. iPhone 12. O, ining cellphone ko na lang sa imo na ini. Oh. Bako mo maganito iPhone 12 Pro Max. Anong talagang yung tsura ito? iPhone na kaya ano sa online class. Sakit itong nung si ano, itong ano, project ng Minecraft. Minecraft? Anong Minecraft na yung inabutin in? Minecraft na yan. Husigar na lang kaninoy. Dahil ko matatao ang iPhone 12, pero mabaka na lang ko ng iPhone 10. Iya, ini, nadagdagan ni Ninong, ipangungutang ni Ninong para madagdagan ang 5,000 digdiyo. Ibabakal ko ng iPhone 10, pero second hand. Pwede na yan. No. Kung dahil mo sana nang matataong gusto ko, ligawan mo na sa Ninong takal. Oh, masing ka. Kung ko doon si Kandila kay mamata, gusto nang ipataw sa imo. Okay, yan. Hindi ko man kaya ang iPhone 12. Sige, kumilaw. Sarap ako pa rin. Mga anak. Kung dahil mo sana nang gusto. Tre, alat na may sira.